Ma-vibrate na ba ang takbo ng iyong Yamaha Nmax 155? Siguradong kailangan ng linisin ang CVT niyan. Ngunit paano nga ba linisin ito? Don't worry Komoto Asia, dahil sa video na ito ay ituturo namin sa inyo ang process ng paglilinis nito. Hello Komoto Asia! Welcome back to our YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong informative videos tungkol sa pagmumotor. Sa episode na ito ay ituturo namin sa inyo ang proseso ng paglilinis ng CVT ng iyong Yamaha Nmax 155. Ang mga tools na gagamitin sa paglinis ng CVT ay impact wrench, 8mm, 17mm, 24mm, 39mm socket wrench, 12mm, 8mm, T-wrench, Y-tool, star screw, draining pan, brush, CVT cleaner, high temperature grease, torque wrench at basahan. Sa paglilinis ng CVT ng motor ay dapat naka-center stand ito at siguraduhin nating malamig ang CVT upang hindi malus ang thread ng mga bolts. Sa unang step ay tanggalin muna natin ang mga bolts ng cover gamit ang star screw. Una po nating bubuksan ang air filter cover nito upang mas madali nating ma-access ang mga screws at bolts ng ating CVT cover. Next naman natin tanggalin ang crankcase cover. Pagkatapos matanggal ang mga cover gamit ang impact wrench at 8mm socket wrench, ay sisimulan na natin buksan ang crankcase cover. Pwede din tayong gumamit ng T-wrench sa pagbubukas nito. Siguraduhin tanggalin ang lahat ng bolts ng crankcase cover bago ito buksan. Sa loob makikita natin kung gaano nakadumi ang loob nito. Dahil sa katagalan, naiipon ang lahat ng alikabok at dumi sa loob ng CVT, kung kaya dapat ugaliin natin mag-CVT clean every 6,000 to 8,000 kilometers o kaya naman kung ano ang prescribed ng ating user manual. Next is tanggalin natin ang lahat ng CVT parts. Una natin tatanggalin ang pulley nut gamit ang 17mm socket at impact wrench. Pagkatapos tanggalin naman natin ang drive face. Sa isang side naman, gamit ang 24mm socket ay tanggalin naman natin ang belt nut nito. Pagkatapos mabaklas ang bell ay baklasin naman natin ang lining at buong torque drive at belt ng motor. Kapag natanggal na ang lahat ay unahin muna natin tingnan ang likod ng pulley at tanggalin ang back plate para ma-check natin ang flyball nito. Katagalan kasi nasisira o nag-worn out din ito. Tanggalin natin ang clutch assembly sa torque drive gamit ang 39mm socket. Kapag natanggal na at nabaklas na ang lahat ng pyesa ay simulan na nating linisin ang lahat ng CVT parts. Ilagay lang ang parts sa isang malaking draining pan. Gamit ang CVT cleaner at brush ay linisin natin ang CVT parts. Make sure lang natin na ang lahat ng sulok ay natatamaan ng CVT cleaner upang mas madali matanggal ng brush ang mga dumi o lumang grasa ng CVT parts. Gamit rin ang CVT cleaner ay linisin natin ang loob ng crankcase at i-brush din natin lahat ng sulok nito at ganun din sa mismong crankcase cover. Sa paglilinis natin ay sabay nating linisin ang foam ng CVT upang hindi madaling madumi ang loob. Ang foam rin kasi ang nagsisilbing filter ng CVT crankcase upang hindi madaling mapasukan ng alikabok at dumi. Gamit ang basahan naman ay punasan natin ang loob ng cover ng crankcase upang madali itong ma-dry at ganun din ang CVT parts. Matapos natin malinis ang lahat ay pwede na natin ibalik ang lahat na binaklas na pyesa. Una nating i-assemble ang buong clutch at torque drive assembly. Huwag din natin kakalimutan maglagay ng tamang amount ng grasa sa loob ng torque drive pins ng ating torque drive upang smooth at tumagal ang grasa sa loob ng torque drive. Matapos natin ma-assemble ang torque drive assembly ay ikabit na natin ito. Ikabit muna natin ang belt sa mismong torque drive. Dapat sa may pulley side nakakabit ang isang pulley at dapat nakalagay na rin ang flyball nito sa loob. Kapag nakaposisyon na ang mga parts at nasa tamang posisyon na rin ang belt ay agad natin ikabit ang mga nuts nito. Gamit ang Y-tool at ang torque wrench, higpitan natin ng maayos ang nuts ng pulley. Bago natin isara ang cover ay mas maganda na matest muna at i-on upang makita natin at ma-align ang belt sa tamang posisyon nito. Sa ganitong paraan, makikita natin kung meron bang problema o mali ang ating CVT. Kapag maayos na ang CVT, pwede na natin itong isara. Make sure din na malinis ang mga plastic cover ng crankcase bago natin ibalik ito at huwag nating kalimutan ilagay ang foam o sponge sa crankcase cover. At panghuli ay ibalik na natin ang air filter at ang cover ng air filter.
Congrats Kamoto Asia! You have successfully cleaned the CVT of your Yamaha Nmax 155. Sana ay meron kayong natutunan sa video na ito. Thank you so much for watching. Ride safe at kita-kits sa susunod naming video.